Kaso naman po ng child at women abuse sa Region 1 na bumaba noong 2025. Makabata Helpline 1383, bukas 24 oras. Ayon yan sa mga otoridad. Para sa detalye ng balita, kasama natin na Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Patuloy ang advokasya ng kapulisan sa Ilocos Region na tugunan at saklolohan ng anumang uri ng pang-aabuso sa mga kabataan sa ilalim ng Makabata Helpline 1383. 24 oras na maaaring magsumbong ang mga kabataan kalakip ng agarang pagresponde sa anumang pangangailangan ng tulong. Iginiit din na protektado at itinuturing na confidential ang bawat detalyeng ibinabahagi sa hotline. Ayon sa Women and Children Protection Desk o WCPD ng Police Regional Office 1 per 1, nasa 868 na kaso ng pang-aabuso sa mga kababaihan at mga bata ang kanilang naitala noong January 1 hanggang November 30 taong 2025. Bagamat mas mababa ito kumpara noong 2024 na nasa 1,227, binigyang diin pa rin ng otoridad ang kahalagahan ng mga bata sa lipunan at mapanatiling sila ay protektado laban sa mga mapang-abuso. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.